Hello guys, good evening, good morning kung anong oras yung man to pinapanood. So dito na nagtatapos yung aming vlog. So kakarating lang namin ngayong araw, April 18 dito sa Albay. Siyempre medyo matagalan pa yung pag-post natin dito. Siyempre papakita ko sa inyo yung short trailer natin. So panoorin nyo tong short trailer natin guys.